So ayan po, ginabi tayo. At ayan itong sasakyan na to, multicab, ayaw na mag-start. So meron pa naman, umiilaw pa naman yung kanyang cluster. So ayun lang, hindi kaya niya na mag-start. So ito yung muna yung motorsiklo itong gagamitin pang jump start kasi wala akong mag-art nitong sasakyan na ito. So ito lang muna yung gagamitin ko. So time check muna tayo. Yan, 9:35 na ng gabi. Oh, tingnan mo na ang kanyang battery. Ito yung gagamitin ko na pang jump start. Yan. Okay. Yan, tatanggalin ko muna to. Ito din yung kanyang positive. Hanap na ako. Ito yung positive niya. Ground. Ito yung ground niya. Yan, body. Yan. Positive. Walang charger kasi. Wala pa akong charger. Yan. Okay. Try natin. Ito sa kabila. Yan, try natin. Ayaw talaga. Okay. Order tayo ng battery charger. Yan. Na tayo dito. Yan. Ito lang yung tag ano. Yan. Ito lang yung i-order ko. Yan, tag 200. Yan. Okay, so order natin 291. Yan. At ayan po, so dumating na yung order ko na battery charger para sa sasakyan. So maliit lang po siya. Ayan. Ito po yung charger ng battery.
Okay, so ito yung gagamitin ko pang charge ng multicab or motorcycle. So ang nangyari kasi at yan po, so ang nangyari po yung multicab ay ayaw na umaandar. Kaya try ko po ito na gagamitin para pang charge ng baterya ng sasakyan. So maliit lang po siya. Yan. So bubuksan ko. Yan. Ito yan. So ito na siya. Bubuksan ko na. Yan. Ito lang yung laki niya. So magaan lang. Voltage, current, capacity, current power, high efficiency intelligent pulse charger. Yan. So 12 volts, 2 amperes, gold medal. Okay. Yan. Parang ano na ang battery ng ano? Ay parang battery bank ng cellphone. Yun lang kalaki. Yan. Okay. So mayroon po siyang manual. Yan. Okay, so ito na. Yan. So mayroon siyang clip. Yan. Oh, ito yung itsura ng binili ko. Ito talaga yung itsura. Yan. Okay, yun lang kalaki. Tingnan natin kung may damage. Oh. Yan. Okay, so magaan lang. Try nga natin isaksak. Try natin isaksak. Ayan. Umilaw. Okay. So, off muna. Wala siyang switch. Direct na po siya. Walang switch. So, try natin. Punta natin yung sasakyan. Kasi lobat na yung multicab eh. Friends! Okay, so dito na tayo. Ito yung i-charge ko. Yan. Ito yung battery na nalobat. Ayaw na umaandar. Pero 12 volts pa naman yung kanyang karga nito. So hindi lang talaga siya kaya na mag-start. Okay, so positive. Mayroon siyang polarity. Yung negative, yung itim. Yan. Yan. At saka yung positive yung itong pula. Yan. So, yan. Yan. Okay, so umiilaw siya. Yan, umilaw siya. Yan. Okay. So ngayon, ay saksak ko muna ito. So ibig sabihin, umilaw siya, meron siyang meron pa siyang voltahe doon sa kanyang battery. Okay, so kuha muna ako ng extension wire. Ayan po, so ito na yung outlet natin. At ayan. Mga 1 hour lang po yung ano ko dito, charging time. Okay po, so isaksak ko na. Yan. Okay. Okay, para siyang charger, battery bank din ng kanyang. Ito yung charger para din na
battery bank na meron siyang umiilaw pag hindi pa puno. Siguro monitor natin mamaya, ay monitor natin na pag full na po yung battery ay full na din po yung kanyang blinking. So hindi na siya magbi-blink. Okay, so ito na po siya. So update ko mamaya. So hintay muna ako ng mga 1 hour lang. At try natin kung mag-start na po siya. At ayan po, so nag-start po ako ng charge ay ngayon po ay nag-start tayo ng charge ditong battery ay nasa ayan, 5:26 PM po. So ayan. Ayan, 5:26. Ayan, so hintayin ko lang po kung ilang minuto yung mapupuno yung kanyang nagbi-blink. So ibig sabihin po, kung hindi na siya nag-blink, umiilaw na palagi, ay puno na yung kanyang battery. Ayan. So hintayin muna ako ng kung mapupuno na. Yan, nag-blink pa rin. At ayan po, insakto po 1 oras. Ayan. Okay, so full na po yung kanyang indicator. Hindi na po siya nagbi-blink. At ayan, so ito yung oras natin. Ayan. Ayan. 1 oras yung charging. So puno na po. So ngayon, pa-start natin. So tatanggalin ko muna. Disconnect ko muna yung kanyang. Ayan. Okay, so disconnect natin. Negative first. Yan. Okay. So hindi naman po uminit yung kanyang battery. Okay naman po. So ngayon, start natin. Yan. So ito lang. Uminit din siya, pero hindi naman siya kayo malakas umiinit. Okay. Tamang-tamang init lang po. Okay. Okay, start natin. Hanap muna ako na. Ito yung susi niya. Yan, start natin. So madali lang siyang nag full charge. Start na natin. Yan. Goods. Okay yung kanyang battery charger. Goods na goods. So, effective po yung ano lang, yung battery. So, lahat po lakip na po yung kanyang shipping fee. 291 po. Okay. So, goods. So okay. So pwede na din to pang charge ng ating motorcycle. So pag malubat, 1 oras lang ang charging time. Madali lang. Yan. So ito lang kasing multicab na ito ay hindi ito palaging ginagamit. So yan, hindi ito palaging ginagamit. Kaya palagi po itong pinapaandar ko. So mga 5 minutes lang po yung pinapaandar ko, kaya sa katagal-tagal ay nalobat po siya. Kaya ngayon mayroon na po tayong charger. Okay, yan. So hanggang dito lang po muna at yung review natin na charger ay okay. So thumbs up po ako dyan. Maganda. Hindi naman siya kabigatan. Okay naman po yung price niya. Okay, so hanggang dito lang po muna ako at maraming salamat po sa panonood. Yun, subscribe na din sa aking YouTube channel at mag-like. Ayun po, so maraming salamat po. Bye bye, God bless.